Hello! Hello! Salamat sa patamsak. Ayun, 3 million in the house. Ayan na, wait lang. Ayan, dun pala. Hi, Kyle Merontos Channel. Hello! Salamat sa patamsak. Ayan, bigyan na kita ng jacket. Hi, Kapsat, Ana KTV, Ninja ni Jaris Bellas Channel, Dan Tamsak CD, sabi ni Jaris V. Salamat. Ayan, thank you talaga. Hi, Venus. Hi, Arlene Torres. Ayan, shoutout Kyle Merontos Channel. Hello, hi, Sheshe Vlogs Kabsat. Salamat. Mega shoutout sa Kabsat, mega shoutout sa inyong lahat. Asan na yung ballpen ko? Ayan, lapagan lang ng link, guys. Dahil naboboring ako. Mag-LS na lang ako. Salamat sa tamsak, Kabsat, Sheshi. Hello all from Sheshi Vlogs. Sino yung gustong umakyat? Akyat dito. Ayan. Salamat, Kyle Merontos. Ana KTV, hi from Sheshi Vlogs. Share out Sheshi Vlogs by Kyle. May harang ba? Wala. Puntami Market, sis. Ingat, sis. Salamat sa patamsak. Ayan, naglapag na ng bahay si Arlene Torres. Hello, Ana KTV from Kyle's Merontos Channel. Thank you so much, guys. Walang signal lang. Fresh me na lang. Kabsat, hello, BD New Zealand. Kyle, hello, tamsak. Salamat sa patamsak. Fresh. Hello sa lahat, guys. Sabi ni Kabsat, Ana KTV. Ayan. Ang ating hi, sis, Jenny Food Lover. Hello, ang isang Monet channel na rin na si sis Jenny. Nasa harang pa ako, sabi ni sis Jenny. Hi, Japina Girl Lover Host. Kumusta na po? Mabuti naman sa awa ng Diyos. Ikaw, sis. Ayan, nandyan na din ang ating kapatid na bagong members natin, si Gibans Network. Ayan. Thank you, Kabsat, from France. Dikitan nyo na, guys. Magdikit-dikit na kayo dyan. Magbababa lang ako ng mga bahay. Ana kay TV Kabsat, mamaya ako i-send kung tignan yung aking play kung tapos na. Ayan, lapag-lapag lang kayo ng bahay. Ayan, thumbs up done. Sabi niya, ayan, andyan na yung mga members natin. Okay lang, sis, Jeffina Girl Lover. Ayan. May jacket na po kayo.
kaya naboboring ako kasi naglang video games. Daan lang po kayo sa LS ko mamaya, kabayan, 5 to 6 p.m. ng hapon po. Nagpapalaro po kami ng WH from Jaffina Girl. Jaffina Girl. You're welcome, Kabsat. Ayan, lapag-lapag lang bahay, guys. Makipagdikitan lang kayo dyan. Ayan, pa-help po ang ating kapatid na si, wait lang. Mag-ano lang ako. Subscribers counter. Guys, pa-help po siyang makagraduate ng 1K kasi 1K na to kagabi. Kaso, nalagasan siya ng banana. Salamat, Kabsat, ti adu-adu unay. Ayan, daan po daw po ngayon sa LS ni Jaffina Lover sa 5 to or 6 p.m. Pilipinas time. Nagpapaluro daw ng WH. Ayan, nandiyan si Sis Ismail. Nandiyan din si Arlene Torres. Seshi Vlogs dan po, padikit din po. Salamat from Arlene Torres. Ayan. Salamat sa pagtambay. Please, ako na magbibigay, Kabsat. Yehey! Salamat, anak kay TV Kabsat. Ayan, please, tulungan po natin makagraduate si Gibans Network. Wait lang, maglapag lang ako ng short videos niya. Yun yung 20 seconds na lang. Okay, Ismail, nanonood ako sa latest video mo from BD New Zealand. Baba sa iya bahay, bigyan ko ng 13 bananas. Wow! Salamat sa 13 bananas mo, Kabsat Ana. Yes, or kahit ano na lang. Kahit di ka na magbabakas, Kabsat. Ayan na yung link niya. 20 seconds lang yan. Thank you so much. Ayan, dikitan yung mga binababa kong bahay, guys. Mga member din, mga yan. Susunod si Sis Ismail. Isang member natin. Sis, anak KTV, kadidikit ko lang kanyang Kabsat. Kunana ni Gibans Network. Okay, Kabsat Gibans. Ayan, may ano. Wow, nadagdagan na ng isa, guys. O, di ba? Ana Ninja. Tamsa ko na. Ayan, magbibigay din ako. Kasi lobat to kahapon eh. Lobat mga alagad kahapon. Kaya, hindi nakapag dagdag na.
Ayan, 995 na. Videohan mo na, videohan mo na. Ayun, may nadagdag na akong isa. Lumipat sa Let's Heaven. Rejoice, sabi ni. Ana, harang kabsat. Ha, ha, ha. Kiyaman na kunay kabsat. Ana, sabi. Dan thumbs up BG lang. Kahuna na ni, sabi ni Kabsat Promag. Thank you so much, Kabsat. Thank you. Ayan, may naisa na rin akong nadagdag. May isa pa. Pero naglolo ko yung internet nitong cellphone. Ayun, malapit na. 998 na. Ayan, ayan, ayan. Babam jay tadadi kitak ko na ni. Eto Kabsat, yung ayan, andyan na yung bahay ni Sis Giban Network, yung binababa ko. Hina ng signal. Sis, panoorin ko ang video mo. Sabi, hi sis, Filipino Lifestyle in Cali. Ayan. Salamat sa pagpunta sa ating munting bahay. Ayan, sa gustong mag-add sa akin sa Facebook, yan lang po ang aking Facebook, guys. Baka gusto nyo akong i-add. Ayan, naglapag agyaman ng una. Ayan, naglapag ng bahay si Japinay Lover. Ayan, dikit-dikit lang kayo. Sis, thumbs up. Ayan, bigyan kita ng jacket, sis Filipino Lifestyle in Cali. Ayan, please dikitan po natin para mapag-graduate din natin si Sis Gibbons Network kasi nalagasan siya ng 8 kahapon. Ayan. Add nyo lang ako sa Facebook, guys. Si Chris Guapa Garner, kahit hindi naman guapa. Ayan, guys. Dikit-dikit po. Tulungan po natin si Gibbons. At bigyan po natin ng extra banana para may baon siya. Para kahit malagasan. Ayan! Graduate na! Congratulations! Congratulations! Ayan, congratulations sa ating kapatid na si Gibbons Network. Ayan, graduate na siya from France. Thank you so much sa inyong mga tulong. Ayan. Congratulations! Ayan, wala akong patugtog. Ayan, wala akong patugtog, guys. Pasensya na. Japina Lover Genki Desuka from Filipino Lifestyle in Cali. Olayak pa'y kakabsat nga mangted ni Lolo ti surat na, sabi ni Gibbons Network. Kahit bukas ka na magpalitan, magbalik sa kanila kabsat. Hi, Rob Skilla ka din, Dan from, ayan, nandiyan na din yung Alipores ni Kabsat Promag. Thank you, sis, smile, sabi ni Gibbons, ayan. Hindi ko magana tong yung internet.
4 million in the house. Mega shout out sa inyong lahat. Ayan. Tamsak ulit. Ha ha ha. Salamat. Ayan, 6 millions in the house. Shout out sa inyo. Sino yung gustong aakyat? Yan ko ng hagdan. Ayan, congratulations sa bagong graduate natin na kapatid from France. Congratulations! God bless Jivan from Ana. Jeffina Girl, Yorosiko Otomadishi Purune from Filipino Lifestyle. Ano ba yan? Ang hirap pasahin. Wow, ang gagaling niyo mag-Japanese. It makes me choose, it makes me blush, it makes me words. And I can see her raining down between us. And if heaven was excessive, we must probably look like her. Kahit ang maluwit mo, magpapalog ka mo pa rin to. Di na kinatamaan sa mga halip mo. Wala na nagwas ko ka sa pinto. So wala na ikaw, wala na ako. Wala na papatak na ako sa mga ako. Ewan ko din bakit ako na iulit mo to. So baby, what you really don't be shy. Don't be shy, you look so pretty that I can't deny. Can't deny, I can't imagine what I do without you and I, just you and I. It's a lie, you will understand. I need you to stay, maybe just don't walk away. Cause maybe I need you, as much as just today. Don't get me weak, I'm bad. Pwede ba na apilin mo na kung gusto niya ako lang ako. Ayaw ko ka nakikiligyan ng bataan at makinig. Pagkawinin ka aking dam at ako siya rin. Baby, I want you back right now. Baby, I want you back right now. Baby, will love when you touch me how. Baby, will love when you touch me how. Baby, nga pala ka lang sa akin. Kasi katapos na tayo, di kita magawin. Kahit di mo ba ako mula pero palagi. Focus, ganda yung mag-alala. Nakukuha rin iba. Nakukuha rin iba. Nakukuha rin iba. Kung magkadang naisasaktan ka lang. Minsan kung sino kung walang karapatan. Kahit malayo ang bago. Sa'yo lang ang pag-ibig ko. Dikit-dikit lang guys, lapag lang ng bahay. Hello! Hello, Kapsat from New Zealand. Hello! Ayan, nandiyan dito na.
Ang tinamat Hello. ang tinamat Hello mga kaibigan. Kumusta po kayo? Pasti tamsak, kuna na Zenzon din. Salamat sa patamsak. Ay, that's... Apa yung amot ni Cheryl bata? Trabaho na. Ayan, shout out to you, Zenzon din. Salamat sa paharang. Harang ho, sabi ni Seshi Vlogs. From, Igorot din yan, kapsat. Hindi naragrugan. Nahulog na si BD New Zealand. Dahil dito'y backstage. Ni Sheshi Vlogs, kapsat BD New Zealand. Pagka-Cordillera. Naradrod ka mo. Ayan, salamat Jappy na girl lover. Thank you so much. And Zenzon Den, hello. Maglapag ka dyan ay, mag-chat ka pa dyan para mabigyan kita ng jacket. Ado Ilocano dito ikabsat, mayat, when? Refresh from Smile. Thank you so much, sis. Ilocano sa America Vlogs. Detan taharang na nga nagado. Nangato. Hi, sis Easy for Sally. Hello. Guys, yung mga nilalapag ko guys, yung mga members ko. May-mayat nagragsak, hehehe, sabi New Zealand, sabi ni Gibbons Network. One kapsat, hindi kalman, pero may ragsak dito kaya. Absent ni BD New Zealand, naka-BG. Han nga nagkapag, han nga nakipagkulitan. Ayan, kapsat, easy for Sally. Ilocano ngot lang. Kapsat ni Donya Cheng. Pero kailangan natin magtagalog guys kasi may mga iba din tayong ditong kasama na baka hindi marunong magtagalog. So ay mag-Ilocano.
Boys done na po, sabi niya. Ayan. Bigyan kita ng jacket mo, Zenjon din, ha? Easy for Sari C, sabi ni Smile. Ayan. Hello po sa mga Ilocanian ko dyan. Sabi ka, Ilocanuan ko dyan. Sabi ni Givans Network. Ilapag mo lang yung, ay, ako na lang maglalapag. Jeff Pinagardan sa'yo from Venus Tabangay. Hello. Hello, hello sa mga kailokan yan. Ayan. 9 million. Mega, mega shoutout sa inyong lahat. Ayan, di kita. Hi, Ana Sil Magundag. Thank you so much, sis. Ayan, bigyan kita ng jacket mo. Ayan, salamat sa pagpunta sa aking munting bahay. Ayan. Ano pa yun, no? Yung aking airport. Kumikislap. Ayan, drop your link lang, guys. Bigyan ko na kayo ng mga jacket nyo. Ayan, yung mga nilalapag kong bahay, guys, is yung mga members ko, guys. Kahit wala kasi sila dito, nilalapag ko. Hello po, salamat naman nakadalaw ako, sabi ni Ana Sil Mahugundag. Yes, thank you din sa Ana Sil. Salamat din sa pagbisita sa aking munting bahay. Harang kapsat, paglaruan ko muna, sabi ni Ana Sil. Ay, ni Ana Sil. Ni Ana KTV. Guwapa jud ba? Walang ka ano dito. Walang ka guwapa. Ikaw ang guwapa jud. Ayan, dikit-dikit lang, guys. Magdikitan lang kayo dyan. Ayan, makipagdikitan ka lang yan, sis Ana Sil. Yung mga road to 1K dyan, sabihan nyo lang ako para maipaangat ko kayo para i-chat ko yung resbacker natin. Ayan guys, mamaya konti, baka magpapalaro ako ng WH. Press 1 sa
gusto ng WH guys para makaisulat ko kayo sa wheel picker. Sa gustong maglaro ng WH guys, press 1. Easy for sa. Definitely lover dan na po from Senzon Den. Pwede lang kahit isang sabihin. Sabi lang na meron pa rin baka pwede lang kahit papanatsahin. Ayan guys, 6 million in the house. Mega shout out. Iisa lang naman. Babalik at uulitin. Gibbons Network. Ayan guys, sino pa yung magpapalista para sa 5 hours WH? Ayan, nailista na kita si Easy for Sally. Wheel of picker na lang tayo. Wheel of name. Random pick na lang tayo. Huwag nang Pinoyhan nyo. Kung suwag ka na, saan ka masaya? Pinatakbo, ngunit hindi tinahana. Sayang mapaglaro itong mundo. Ayan, si Smile. Hello. Ayan, palista po. Sabi ni Ana. Oo, meron na. Paano yan sis? Wala pa akong 5 hours na videos. Yun lang. Ano na lang, iutang ko na lang. Ilista mo na lang, tapos sisingilin mo ako pag may ano ka na. May videos ka na. Ayan, pwede bang banana na lang? Hehehe. Tansakmatic Ate Chris, sabi niya. Banana na lang? Ano, ang banana ko lang kasi dito is 2. Kasi lobat pa yung isa. Ay, pwede din, sabi niya. Oo, pwede din. Pwede din na singilin mo ako kapag may ano ka na. May videos ka na. Sali naman, dyan. Oo, pa-frame up. Alam ko naman na pasali ka talaga eh. Sali naman dyan. Ayan. Anong meron? Sabi ni Frame Up.
Ayan, wheel of, ano lang tayo, yung sa WH, yung wheel picker na lang. Sige, kapsat, salamat. Sabi ni Easy for Sally. Ayan. Ayan, pa-share ang ating live streaming, guys. Baka may dilat pa ang mata. Kahit na ako lang ko. Kahit pa tumingin sa iba, magmahal ka ng iba, magbubulag-bulagan ako. Masakit Palista ko, sabi. Nalista na kita, oh. Sige, lista ko lahat ng ninja mo. Ana 2, Ana 3. Oh. Yan na. Uy, yung mga ninja nyo, baka pwede nyo namang i-refresh dyan, mga kaibigan. Hi, Edesa Javier, shout out sa'yo, sis. Ayan, dito na ni, late, sabi ni Edesa. Ayan, nilista kita dito, sis Edesa. yan, ha. Grabe siya. Dito na mi, sabi ni Edesa. Grabe. Hello here, Kabsat, sabi ni Edlen Channel. Hello sis, Edlen. Yaw, salamat sa papunta talaga sa aking channel. Dahil ako'y naboboring kanina, kaya ako, Ayan, guys. Sino pa? Hello here, Kabsat, sabi ni Edlen. Ayan, yes. Thank you. Bigyan ko na kayo ng jacket para magbaba kayo ng bahay nyo. Thumbs up na pasok din ako, sabi ni Donya Cheng. Ayan, si Donya Cheng talaga, andyan na rin. Denzon Den, hello. Kapag mapili kayo dito, dapat makapag-present kayo. Denzon. Yeah. Hi, Jojo B Channel. Hello. Hi, ate. Sabi ni Jojo B Channel. Yan kita ng jacket, tapos magbaba lang kayo ng jacket nyo. No, Adda, gagraduate, just call me my name, Kapsat ko, sabi ni Ana Olivia. Sa mga road to 1K dyan, guys, magsabi lang kayo para ipapag-graduate namin kayo. Oh. Pwede sumali, ate, sabi ni Jojo B Channel. Sure, why not, Coconut? Yes, nalis Jojo B Channel. Jojo B Channel. Ayan, nandyan na. Nalista na kita, Jojo B Channel. Ayan, pa-share ang ating live streaming, guys. BJ Aklang Kapsat, mag-present ako pag tumama sa akin. Sa mga ninja, pa-refresh. Ana Kakalwan, sabi ni Palista. Oy, tinamsak na niya lahat ata yung mga ninja niya. Salamat naman. Salamat, ate, sabi ni Jojo B Channel. Ayan. Sa gustong mag-add sa akin sa Facebook or Messenger, ito lang yung i-add nyo, guys. Chris Guapa Gardner, kahit di naman guapa, basta sa pangalan maging guapa, di ba? Hi, Alex Sukat. Hello. Salamat sa pagpunta o pagbisita sa aking munting bahay. Suyat pala. Hi, Alex Suyat. Mega shoutout to you. Thank you for coming. Hi, Waray Gaming TV. Hello. May premya ako sa Tamsak Kamsat. Yes.
Pasali ata, hello po ho, sabi ni Zenzon din. Yes, nalista na kita. Hi, Waray Gaming TV. Tamsak agad. Yes, Waray Gaming. Gaming TV. Ayan, nalista na. And don't forget to smash the like button for me, guys. And all of you, I will gonna give you color. Blue colors. Kung gusto nyong magkaroon ng green color, yes, press or click the join button. May premyo ako sa Kapsa. Ayan. Pasali ako sis, ate, sabi ni Alex Suyat. Ayan, nabigyan na kita ng jacket. Mag-LS din ako mamaya Kapsa. At pag alis ng amo kong bruha, nasang makabunta kayo para mabigyan ko kayo na mabigay ko mga angels ko, sabi ni Edlin. Ano meron ho, sabi ni Waray Gaming. Pasali po ako, sabi ni Ethan Chinito Vlogs. Ayan. Magpapalaro ako ng WH, guys, dahil tinatamad akong magpa-Pinoy henyo. So, sa will picker na lang ako. Ayan. Ethan Chinito Vlogs. Ayan, bigyan kita. Ethan Chinito Vlogs. Ethan Chinito Vlogs. WH, guys. 5 hours WH tayo. Ayan, itamsak-tamsak niyo mga alagad nyo. Palista po, sabi ni Hannah. Ang daming alagad. Uy. Ayan, just reserve that. Harang ate Lucana sa America Vlog, sabi ni Michelle Pasis. Edesa Javier. Yan, baka naman, sabi ni Edesa Javier. Yes, nalista na kita, sis Edesa. Dahil alam ko na kailangan ka ng WH. Yes. Dito lang, sa aking mahiwagang roleta, nakasalalay ang iyong 5WH. Means, magiging doble pa yan. Kasi malaki ang binibigay ni Lolo dito na WH. So, sa lahat ng mga gustong mag-add sa akin sa Facebook or sa Messenger, yan. Palis po, sabi ni Ninja ni Frame Up. Ayan. Dahil dalawa, ayan, Ninja ni Frame Up. Kapsat ko, masaya na ako dyan sa WH. Yes, dahil wala akong panload, guys. Ate, pasali ako, sabi ni Michelle. Yes, sure. Ay, wala po akong ipapalarong load sa inyo, guys. So, ang pwede ko lang na ipalaro ay WH. Ayan, Ikolokana Love. Ayan, salamat po, sabi ni Ninja ni Frame. So, magdikitan muna kayo dyan bago natin i-draw ang ating roleta. Unlimited host, hehehehe. Uy, hindi naman, yes, in every pick, yung lahat ng napipili dyan, isa-isa is 5 hours. Pero ang papasok na oras sa inyo is 10 hours yung 5 hours. Kasi malaki ang ipapamigay, malaki ang binibigay ni Lolo na WH dito. Ate, pwede po ba nagbuna ipamigay sa kakilala? Sure, pwede naman. Palista po, ayan. Waray Gaming, dan po, pabalik na lang dito, sabi ni Easy for Sally. Ayan, magdikitan muna kayo dyan, guys. At mamaya ako nabubunutin ang ating unang mananalo ng 5 hours. Ayan, dikit-dikitan muna kayo dyan. Magdikitan muna kayo dyan, guys. Bago natin Ayan. 14 million in the house. Mega shout out sa inyo. Mega sardines.
Hi, Ross Cabarles. Hello. Lapag-lapag kayo ng bahay niyo dyan, guys. Wait lang, bigyan kita ng jacket. Ross Cabarles, lista kita. Ross. Ayan. At saka kung gusto nyo din magkaroon ng rain jacket or badge, Zan Thunder, tamsak dan, sabi ni Zan Thunder. Ayan. Salamat sa pagpunta, guys. And don't forget to thumbs up our host and don't skip my harang. Dahil senta-centavos lang po yan. Harang per minute, sabi ni Queen of Harang. Smile. Kapsat bijinak lang akit ag plantyanak pay. Sige sis, Edlin Channel. Ayan, salamat sa pagpunta, Ross Cabarles at saka Sun Thunders. At salamat sa mga tamsak nyo dyan. Ayan. Magmahalan muna kayo dyan bago ko papaikutin ang roleta. Magbibigay ako ng magbibigay ako ng chance, 5 mananalo ng 5 hours. Easy for Salidan po, sabi ni Waray Gaming. Nagmayat kapsat Yahoo, sabi ni Ana Ninja. Yes. Don't worry, kapsat Ana Ninja. Uray lang ka mapili dito eh. Dahil alam mo na, may badge dyan sa tabi ng name mo. Kaya may WH ka. Brazil Dan po, sabi ni Michelle. Refresh sis, sabi ni Jenny Food Lover. Ayan. Hindi ko pa pala nalista. Yan. Agyaman na tiado kapsat ko. Ayan. Si Raj B. Ayan. Hello, si Raj B. Ang hirap naman yan. Si Raj B. Shiraj B Channel. Shiraj B Shale. Ang hirap i-pronounce. Dan tamsak. Dan simply, pasukli, sabi ni siya, Zan Thunders. Ayan, magbaba ka ng bahay mo. Magbaba kayo ng bahay niyo dyan, guys. Ayan. Sean B. Wait lang. Shiraj B Shale. Guys, yung mga main nyo, sabihin nyo para yun na lang, ha? Mega shoutout po sa lahat from Ana KTV. Ayan. Magmahalan kayo dyan, guys. Magmahalan. Habang naglilista pa ako ng ating palalo. Nabubuyoy na ako, guys. Nabubuyoy. Ayan, dami kayong magiging kaibigan dyan, guys. Magdikit-dikit lang kayo dyan. Dahil lang aking mga binababa is yung mga members natin. Nagbabaling kapsat, pen. Pwede kapsat. Pwede. Libre. Dahil ang aking title is Pasok, Kwentuhan Muna Tayo, Lapagan ng Bahay. O, diba? Magbaba lang kayo ng bahay nyo, guys, ha? 18 seconds lang po, pamahal mga kapopo, sabi ni Edlen Channel. Oy, Edlen Channel, di ba kilala mo si Cheryl? Mone na rin siya. Mone na today. Ang aming isang kabsat na si Cheryl. Ag-join na damdama kasi Adeline ko nag-e-export. Wow naman, Edlin. Salamat.
Ayan, muna na si Cheryl Ramos. Diba? Diba? Muna na rin si Cheryl. Kanina-kanina lang. May harang na rin siya. In-play ko siya. Super fan member ko kasi si Cheryl. Yeah, si Cheryl ay napakabuti ang kanyang puso. Napakataba ng kanyang puso. At sobrang bait si Cheryl. Ang isang Ilocanong kaibigan or kapatid natin. And guys, yung mga binababa kong bahay, huwag kayong mag-alala, magsusukli sila kasi mga legit sila. At later, because I cannot eat ice cream while talking. Nakita niyo yun, guys. Trade legit bananas. Balik ko sa inyo. Basta labakas lang po kayong maayos. At be patient lang rin po. Maraming salamat, sabi ni Siraj. Ayan. Nagbigay nga din siya ng oras charity sa amin. Yes, napakabait niya talaga si Cheryl. Wala kayong masabi sa kanya as in. Dan for harang ate, sabi ni Michelle. Mangan tayo tinalingta kamutit nga. Oy, agutot ka man gitan, oy. Alay. Agat tibuong tuman-utot ti kamutit, aga kamutit. Dan Waray Gaming, sabi ni Santander. Hello. Hi, Ate Marisa Pagatpatan. Hello. Ilapag mo lang yung channel ni Jasril dito, Ate Marisa. Para madikitan nila si Jasril. Digital lang kayo guys ha. Konti na lang 5 minutes. I-draw ko na yung first na mananalo ng watch hours. Palista naman po, Ate Chris. Yes, nalista na kita. Venus, nandyan ba ako, meme? Yes, nandito ka. Wait lang. Yes, nandito ka, Venus. Yun. Hello, Christine Ragundo. Hello. Ayan, sa mga wala tayong palarong load, guys, ang aming bibigay lang is watch hours. Paalam mo na, miss, sa ate, may gagawin pa, sabi ni Zenzon. Balikan ko na lang bibisita. Ayan. Hello, Teacher Tam. I miss you. Ayan, bista kita dito, Teacher Tam. Bista kita dito sa aking mahiwagang ruleta for WH. Ayan. Ala ECG. Hello, Tamsak host. Yes. Hello. Long time no see, Ala E. Ala SSG Singapore. Dan Jaris V channel from Zander. Ayan. Si Jaris yan nasa yan. Ala E. Ayan. Kung gusto nyo mag-member guys, mag-member na kayo. Wag nang patumpik-tumpik pa. Miss you, bebe. Ngayon lang ako nakasali. Not feeling well kasi bebe ko the past few days, sabi ni Dr. Damta. Ayan, salamat sa pagpunta, Ala SSG. Ayan, bigyan na kita ng jacket. Yes, balikan ko na lang bibisita, sabi ni Zenzon. Ayan, salamat host. Ayan. You're welcome. Ayan, balik lang kayo guys, ha.
Erlyn Edesa, hello po ate dan tamsak, sabi ni Erlyn Tabalanza. Hello, Erlyn Tabalanza. Ayan, salamat guys. Ready na ba kayo sa first na mananalo ng WH? Dan Isabella Pasukli, ayan. Suklian ka niya mamaya sa Zan Thunder ha, kasi member ko yan. Drinadrop ko lang kasi yung bahay nila. Para sa yung mga relata sis, ayan. Wow! Thank you, Sis Emmy Murphy. Ayan, ang ating isang kababayan. Ayan, may bago tayong kapatid na member na si Emmy Murphy from Hawaii. Thank you, Deng, sa pag-member. Ayan. Ang kinuha niya, guys, is Angel Face. Thank you so much, Emmy. Ayan, welcome to the family of Angel. Ayan, thank you so much. Dan Zan Thunders, ayan, nandiyan din si G-Vans Network. Thank you, Emmy. Salamat sa pag-join na sa Tiwala. Ayan, nilista din kita dito. Ayan. Thank you so much, guys. Dikitan po natin si Emmy. Wait lang, ilalapag ko yung bahay niya. Si Emmy, guys, ay kababayan ko din siya. From Ballesteros din siya. Pero nasa Cagayan. Nasa Hawaii siya ngayon. Wala ka bang short videos? Ayan, welcome natin ang ating bagong member. Yung kinuha niya is Angel Face. So, welcome natin siya, guys. Ayan. Welcome to Angel's team. Ayan. Dikitan po natin ang ating bagong members na si Emmy Murphy. Bakit hindi siya may tag? Yun. Ayan, may jacket ka na rin. Dan Edling Channel. Ayan, loading na si Arlene. Pwede ba bahay host? Sabi ni Edesa. Pwede, sis Edesa, kahit di ka na magtanong. Uy, welcome, Emmy Murphy. Sabi ni Smile. Ayan. Ilobat na ako. Ayan, thank you so much. Wait lang.
Ayan, Dan Edlin Channel Pasukli, sabi ni Zandan. Michelle Pasi, sabi ni Zan Thunders. Ayan. Ayan, naglapag ng bahay si Sis Edessa. Zan Thunder Dan sa'yo, pabalik, sabi ni Christine. 3 digits, sabi ni Jares. Ate, ano ba pa-games mo? Sabi ni Arlene Tabalanza. Ang pa-games ko lang, ayan. Ang palaro ko guys is WH lang. Dan Edessa, Dan Stag Music, Pasukli, sabi ni Dan. Zan Thunders, ayan. Okay guys. Sisimulan ko na ang first roulette. Ayan. Huwag kukurap dahil kung hindi ka maka-present ng 10 seconds, mawawala yung, hi Sis Emmy, Ilocano here, sabi ni Sis. Yes, busy pa siya. Nasa trabaho pa siya. Nasa trabaho pa siya. Kasi nasa nasa Hawaii siya ngayon. Ayan guys. Simulan na ang bagong roulette. Wait lang. Simulan na ang bagong roulette. Huwag kukurap, baka ikaw ay mapili sa ating bagong roulette. Okay na, ikot-ikot na guys. Ikot-ikot, umikot. Ay, sino yan? Okay. Japinay, congratulations. Japina girl 1. Japina girl 2. Japina girl 3, Japina girl 4, Japina girl 5, Japina girl 6, Japina girl 7, Japina girl 8, Japina girl 9, and Japina girl 10. So, sorry, you missed the chance to win 5 hours. So, mag-start tayo ulit ng bagong mananalo. Ayan guys. Roulette ulit. Venus Tabang, idan na po sa iyo, sis, sabi ni. Ayan, congratulations sa ating number na si Ana. Ana 3. Ana 3, 1. Ana 3, 2. Ana 3, 3. Ana KTV 5, Ana KTV 6, Ana 7, Ana 8, Ana 9. Nag-present siya. Takot mawalan ng oras. Ayan, si Ana guys. Ako yan. Ayan, congratulations sa ating member na si Ana KTV. Nanalo ng 5 hours. Ayan. Ayan, dikit-dikit muna guys. Magdikit muna kayo dyan at mamaya tayo ulit kuha ng mananalo ng 5 hours. Waray Gaming TV Dan, pabalik na lang, sabi ni Donya, lumampas pa, hahaha, sabi ni Frame Up. Ayan, WH pala yan sis, sabi ni Teacher Tamtam.
Yes, Teacher Tamtam, WH. Agyaman na adu kapsat, sabi niya. Ayan, 14 million, mega shoutout. Yes, Teacher Tamtam, magbibigay ako ng 5 mananalo ng 5 hours. Ayan. So, stay tuned para may chance kayong manalo ng WH. Means 5 hours, ang mapupunta sa inyo is 10 hours. Ayan, Ala AGS, salamat sa pabigi. Ayan, pa-refresh naman sa iyong mga ninja dyan. Ayan, guys. Hi, ate! Hi, Emmy! Ayan, nagdra-drop na ako ng bahay mo kanina. So, dikitan nyo guys, si Emmy Morky, busy pa siya. Dikitan nyo siya guys, from Hawaii. From Hawaii. Ayan. Ang bagong member natin si Emmy guys. So, congratulations po, Miss Anna KTV from ASG. Ayan. Ayan. Salamat po doon niya, Cheng. Babalikan kita, copy kayo. Sabi, ayan. Salamat po, Sis Venus from ASG. Michelle Pasis on the way po. Ayan. Yes, dikitan nyo po, guys, ang ating mga members. Yung may mga badge sa mga tabi ng name nila. Harang. Ayan. March Uy. ASG. Akala ko si ASG yung kaibigan ni March Uy. Ibang channel yan, di ba, Alay? Thanks, LSG, sabi ni Ana KTV. Hahahawa ni Sunan Kabsat, sabi ni J-Bands Network. No, si MP Murphy, andito siya. Gusto ko yan, sabi ni Teacher Tamtam. Yes, ha. Mag-stay lang kayo dyan, guys, para hindi kayo maludasan. Huwag kayong maging team lodangers, ha. Dapat team abangers kayo lagi dyan. Kahit hindi low dito, WH, kung nag-YouTube kayo, kailangan nyo talagang manalo ng mga WH, guys. Important yan. Ayan, magmahalan muna kayo dyan, guys. Magmahalan. At habang ako ay nagda-drop ng link ng ating mga members, so, magmahalan muna kayo dyan bago yung susunod na roleta. Shoutout Team Abangers ate, sabi ni Michelle, yes. Michelle Pasis, nadikitan na kita sis, pasukli, sabi ni Teacher Tamtam. Michelle Pasis dan po, pabalik na lang dito, sabi ni Donya Cheng, 15 million in the house, mega shoutout sa inyong lahat. Ayan, dikitan niyo yung mga ating mga kapatid na nilalapag ko guys. From Australia, from Spain, from France, from Dubai. So, dikitan niyo guys yung mga members ko guys, mga galante yan. Yan, ganyan kasi, ganyan ako, kung kahit wala yung mga members ko, nagda-drop pa rin ako ng mga link nila. Shoutout sa mga admin ko at sa Team Aloha. Wimor, Richmond, Nadine, ayan. Shoutout sa mga Team Aloha na admin, Wimor, Richmond, Nadine, Janine at Zeldy. May shoutout sa inyo ko mga kakabsat from Team Aloha, Emmy Murphy. Ayan.
Shout out sa inyong lahat, mga admin ng Team Aloha. Teacher Tontam on the way po, sabi ni Donya Cheng. Oy! Donya Cheng. May grabe ka, Donya Cheng. Oy! Salamat, Donya Cheng. Salamat. Salamat sa pag-member. Kaloka ka? Wait lang, magpipicture ako. Salamat. Welcome to Angel Eyes. Thank you so much. Ayan, welcome natin ang ating kapatid ulit na bagong member, si Donya Cheng. Ayan, mag-drop ka lang. Pag may bago kang upload, Kapsat Donya Cheng, mag-ano ka lang sa akin, ha? Thank you po sa warm welcome, sabi ni Emmy. Yes. Thank you guys. Thank you so much. Ayan, tikit-tikit kayo guys. Doon. Guys, si Donya Cheng is from Pangasinan. Ilocano din siya. Malaki na rin yung bahay niya. At panoorin niyo yung mga videos niya kasi napaka-inspiring po yung mga videos niya. So, dikitan niyo siya guys. At wag pong skip ang kanyang harang. Kung mapanood niyo yung mga video niya, kung manonood kayo ng mga video niya, kailangan magdala kayo ng panyo. Mami Teacher Raidan po, pabalik na lang, sabi ni Easy for Sally. Ayan, welcome sis Donya Cheng. Ayan. Ilocano sa America Vlog, salamat Kapsat, sabi ni Donya Cheng. Ismail Career shout out. Ayan, welcome sis Donya Cheng, sabi ni Ismail. Panyo talaga, balde na lang. Well, dapat magdala kayo ng panyo or balde na nasa tabi nyo. Lalong-lalo na yung mga ibang video niya na nakakaiyak. So, kapag panoorin niyo yung mga video niya, be sure na magkakaroon na may panyo kayo or baldi or tabo dyan sa tabi nyo. Ayan, dikitan nyo din guys dikitan nyo din si Sis Ismail guys, napaka-supportive yan. Kasi since na nagkilala kami, until now, every time na may LS ako, wala pa siyang absent. Napaka-supportive niya guys. So, dikitan nyo po si Sis Ismail. Hello, Dayani! Hello. Mag-drop ka lang ng bahay mo dyan, Sis Dayani. Salamat sa promotion. Ayan guys, nakalimutan kong wala. Wait lang. Hindi na siya ma-press. Ayan, ito po si Emmy Murphy guys, ang bago nating
At saka si Donya Cheng, ang ating bagong members. Donya Cheng, mag-member ka din sa akin, ha ha ha. Wala ka pang join button, easy for sali. Smile, nasuklian na po na rin kita, sabi ni Ala ASG. Yan, na-drop ko na yung bahay ni March Uy kanina, guys. So, dikita nyo si March Uy from Singapore. Ayan, yung mga generous natin mga members. Hi, Donya Cheng, shoutout sa'yo, sabi ni Gibbons Network. Ayan. Si Gibbons Network, guys, is nasa France. So, dikitan niyo siya para madagdagan din yung 1K na banana niya. Kakagraduate lang po niya kanina si Gibbons Network, guys. So, dikitan niyo siya, guys. Ayan siya, Zander, dan po, sabi ni Michelle. Amy Morphy, hello, madam, sabi ni Dayani. Ayan. Ardin Tabalansa, dan po, pabalik na lang dito, sabi ni Easy for Sally. Dayani May, dan po, sabi ni Easy for Sally. Wow, ang bibilis nyo, guys. Thank you, 14 million in the house. Thank you so much. Ayan, hi Mika Ropero, hello, thank you, mega shoutout to you, harang Team Abanger, sabi ni Mikay, easy for Sally, pag money ka na, hehehe, sabi ni Donya Cheng, Diana Mi Barcarce, shoutout, sabi ni Donya Cheng, easy for Sally Dan, sabi ni Arlene Tapaslanza, Arlene Tabalanza, shoutout, sabi ni Donya Cheng, ayan, easy for Sally Dan, sabi ni Michelle, andyan din ang ating kapatid from New Zealand, si BD New Zealand. Ayan. Mag-ano lang kayo dyan, makipagkaibigan lang kayo dyan, guys. Wait lang at ako ay magdadrop ng link. Bago yung ating susunod na roleta. Ay, Kabsat New Zealand. Kabsat agaramid kan tuman aji ikabil mo tuman aji short video di masungat. Dan ako Zan Thunder, sabi ni Emmy. Ayan. Nakipag-isdaan na si Emmy. Shara din po, Donya Cheng, sabi ni Diana May. Ayan. Nagbabaw ng bahay si Ala A. Ayan, Ala A. Ayan, guys. Magmahala lang kayo dyan. Ayan, guys, si Gibbon Networks, guys, babalikan nila kayo bukas kasi niya kayo bukas kasi kakagraduate lang niya kasi nalagasan siya kahapon. So, instead nga nag-graduate kahapon, ngayon nag-graduate siya ulit. Ayan, naglapag ulit ng bahay si Emmy. Ayan, kasi kalalapag ko lang bahay niya. Ayan, dikit-dikit lang, guys. Don't worry din, kahit wala ka dito, Ma'am Team Aloha, maglalapag pa rin ako ng bahay mo. Kahit wala ka dito sa aking, kahit hindi ka maka-attend dito sa aking live streaming.
BD New Zealand on the way po, sabi ni Donya Cheng. Ayan, Donya Cheng, si Kabsat New Zealand, Ilocano Dinata. Thank you sa suporta, guys. Arlene Tabalanza, done to you, sis, sabi ni Ala ASG. Ala ASG, done po, pabalik, sabi ni Michelle. Ayan. Ang susunod nating papakita ay si Di ko na makahabol kasi yung ano kay M. Ayan, dikita nyo din po si Donya Cheng, ang bagong member natin na si Donya Cheng from Pangasinan. Okay, ready guys, fasten your seatbelt for the next 5 hours winner. For the second winner of 5 hours, ready na ba kayo guys? Press 1 para makahanda kayo kasi 10 seconds lang yung ibibigay kong palugit para kayo ay mag-present. Say present if I will call your name. Ay guys, sino yung magpapalista pa pala dyan? May mga bagong pasok May mga bagong pasok dyan guys. Michelle Pasis, wait lang. Michelle Pasis, mayroon na siya. Diana, walay pa. Diana. So wait lang, maglilista pa ako. Arlene Tabalanza. Guys, Arlene Tabalanza, sasali ka ba sa ano? Sasali ka ba sa aking roleta? Ang premyo lang is WH. Salamat po Arlene, tuloy-tuloy ka lang, sabi ni Ala yan. Andito lang ako, nag-aabang ng didikitan. Ha? May harang ako, ate, Ilocana, sabi ni May harang daw siya, so hintayin ko siya masapos kasi baka magpunot siya, hindi siya makapag-present. Mikay Ropero. Andyan ba si Mikay Ropero? Santander. Mayroon na ba si Santander dito? Wala. Hello, AJQ Ballesteros. Wow, ayan. Naalala ko si AJQ, yung may ano yan, di ba? Yung may mapag-printan, may computer shop. Si AJQ Ballesteros. Hello, AJQ Ballesteros. Hello. Naalala ko yan, yung lagi kong nagpapaprint ng mga requirements ko. Ayan, welcome po ala SSG, sabi ni Arlene. Naglapag ng bahay si Venus Tabangay. Ayan, don't forget to thumbs up guys. Don't forget to thumbs up. Ayan, si Zaldi po yun, AJQ Ballesteros, sabi ni Amy for me. See, yung ano ba, AJQ Ballesteros, yung may computer shop.
Welcome, welcome. Hello. Ayan guys, andyan yung admin ni, ayan, andyan yung admin ni Amy guys, si AJQ. Guys, kung makikipagdikitan kayo guys, make sure na short video lang yung yung idadrop nyo para para hindi siya malagas. Kasi pag hindi pinanood yung buong video mo, malalagas din yun. So, it's better na drop your link, yung short videos lang para sure na matatapos nila yon. Hi, Saldi Matamo. Hello, hello. Thank you. Ayan, mangisda. Pwede mo din mag-drop ng mga link nyo dyan, guys. At ako isa-isahin yung mga members natin na i-drop. Mahinang club. Donya Cheng dan po, sabi ni Venus. Zaldi, Matamo, padikit naman ako. Hehehe, sabi ni Donya Cheng. True, haha, yung iba ang haba-haba, sabi ni Donya Cheng. Venus Tabangay, salamat, padikit po. Thank you, sabi ni Zaldi Matamo. Ayan, magdikit lang kayo dyan, guys. At mag-drop lang kayo ng mga bahay nyo dyan. Drop your link. Kumbaga, libre-libre lang makipagkaibigan. Pinoy Girl Lover on the way po, sabi ni Donya Cheng. Michelle, nag-drop ng bahay. Harang, sabi ni Smile. Ayan. Yan guys, dikitan nyo din si Smile guys dahil napaka-supportive friends natin. Isa sa one of our members. So, dikitan nyo siya guys. Ate Marisa, drop mo yung bahay ni, yung link niya, no? Wala ako bahay, kaya wala ako may dikit, haha. Ibaba mo yung bahay ni Jasril. Yun yung ibaba mo. Para madikitan naman nila. Oy, may bagong tayong pasok, guys. Wait lang. Si Shawarma King. Sino pa yun? Ano lang, i-press mo yung video niya sa share, yung video niya, punta ka sa video niya, tapos click mo yung share, then, copy link, then paste mo dito. Hi, padikit na lang po, sabi ni Zaldi. Ayan siya, Warma King, hello. Thumbs up dan host Harang din, sabi ni siya, Warma King. Ayan, siya, Warma King. Then, si Zaldi Matamo. May Matamo pala saan mo buwan, no? Ayan, nagsasalak, daging yung taga Ballesteros na po. Smile down na po, sabi ni Dayani. Ikaw na magbaba at idikit ko sila, sabi ni, ayan. Wait lang. Ayan, dikitan nyo yan, guys. Ayan. Yes, ma'am, from Together, lahi ko, haha.
Kaya pala yan, mata mo kasi itawis, beba. Ayan, thank you. Thank you. Dati, so dalang mata mo ijay, hehehe. Saldi mata mo on the way, sabi ni Donya Cheng. Ayan. Easy for Salidan na po, sabi ni Venus. At dati, so dalang mata mo ijay. Ayan. Ibi Zinzan Gomez, dan tamsak ho, si Pasali, sabi niya. Yes, sure. Ebizirin Rinzan pala yun. Wait lang, maglilista lang ako dito, guys. Rinzan. Ayan. So, Rinzan Gomez. Ang hihirap ng ano nyo. Mahaba yung aking pangalan, pero madali lang siyang i-memorize. Mahaba yung aking pangalan, pero madali lang siyang i-memorize. Andyan pa rin ang ating isang member natin, si Didi New Zealand. Hello, Kabsat, sabi ni Eileen Pakinggan. Hi, Eileen Pakinggan. Salamat sa pagpunta. Ay, sos. Nagsasarak na kay Pilipino. Pilipino. Ilocano Gayam. Filipino. Ayan, nagsasarak tayo dito yun, mga kakabsat. 90%, 99% of Ilocano at Balayan. Ayan, nalista ko na kayong lahat. Right. Ayan, sa gustong magdikit sa akin, ay sa gustong mag-refresh, harang sabi ni Frame Up. Japi na girl lover, Arlene on the way, sabi niya. Makapungtot kan summit ging, Venus, sabi niya. Sana yung mga nagbabakas, huwag kayong magbakas yung nice, ganon. Galing lang ibabakas nyo. Salamat. Yes, dapat po, hindi lang 3 words. Uy! Salamat, Kabsat. Ruth Ann Martin, long time na kasi, Kabsat. Oy, masalamat sa ating super chatters, guys. May super chatters tayo nagpalipad ngayon na si Ruth Ann Martin. Ayan. Salamat sa blessings. Ayan, piliin yung i-drop yung short video nyo, guys, ha? Para hindi magreklamo yung magdidikit sa inyo. Ayan, Amy Murphy Dan po, pabalik na lang dito, sabi ni Easy for Sally. Ayan, dikitan nyo din po ang ating super chatters. Wait lang at I will drop her link. Maghanap tayo ng video na please connect to our super chatter guide na si Ruth Ann Martin, guys. Please paki-connect po siya. Yan. Hi sis, Michelle Pasi, saraksak, nagsasarak ti Ilocano ditoy. Sabi ni Givans Network. Ayan. Ibi Rinzan Gomez, dan Easy for Sally, sabi niya. Dan Ibi Rinzan, sabi ni Venus Tabanga. Yes. Wag po kayong magko-comment ng nice. Kasi may spam lang po yun. So, sayang lang po yung pinaghirapan. Kasi once na nakita lang po nila yung bakas nyo is nice,
Hindi nila kayo babalikan. Sayang yung effort nyo. So, mag-effort po kayo. Panoorin nyo yung pong video nila, at least 1 minute. Then, mag-comment, then subscribe, at saka i-press yung notification bell para pasok na pasok sa banga. Nasa work ako ate, sorry, ang slow ng connection. Phone lang gamit ko. It's okay, Amy Murphy. No problem. Ayan guys, please connect to our super chatters for today. Thumbs up dan ho, sabi ni Princess. Hi Princess Joy, Tablock. Hello, hello Deng. Salamat. Ayan, good morning. Ay, good morning. Good afternoon na pala. Magpo 4 o'clock na pala dyan. At dahil guys, kahit mag 3 o'clock na dito, nandito pa ako yaw-yaw ng yaw-yaw. Ayan, dikita nyo po ang ating super chatters from Pangasinan. Pangasinan ka, Rutan? Di ko na matandaan. Opo, G1's net worth, sabi ni Michelle Pasis. Yes, it's 99% of Ilocano is here. Arlene Tabalanza, done to you with full package, sabi ni Japina Girl. Ayan, tagasan ka po, Princess Joy Tablac. Oh, she's from the Philippines, Ballesteros, Cagayan, Pugu. Si Princess Joy Tablac ay taga Pugu. Aileen Pakinggan, dan po, sabi ni Dayani. Ayan. Anahiro Palistapo Kabsat. Ayan. Thank you, Japina Lover. Ayan. Thank you so much. Ayan guys. Magmahalan kayo, magmahalan. Ayan guys. Be patient lang kayo guys sa mga pinupuntahan nyo. Hindi man ay Ordineta, Pangasinan. Yes po ate, Ayan, ibibigyan kita ng jacket, yung Ninja mo, Rutan, para i-drop mo din yung bahay mo. Ayan, na-drop ko na kanina yung bahay mo 2 beses. Ayan. Padikit po ako. Thank you. Ilocana Akmet Kakabsat from Ballesteros po. Ayan. Mga taga Ballesteros, Matisuda Princess. Mga team Abangers from Ballesteros. Ayan. So, fasten your seatbelt. May tablak po kasi dito, Santa Ana, Cagayan, from Arlene Tabalanza. Oh. Okay, guys. Let's proceed sa ating WH second winners of 5 hours. So, ang rules dito, guys, dapat in 10 counts, mag-refresh kayo or magta-type kayo ng present. Kung wala kapag hindi kayo nakapag-press ng present or makapag-type ng present or makapag-type lang any dyan. Any. Mega shoutout po, taga Ballesteros, sabi ni Ana. Yes, si Ana KTV guys, from Ballesteros din siya. Ay, meron po kaming kamag-anak yan sa Santa Ana, sabi ni Princess. Ayan. Guys, makinig. Ang rules po, kapag napili ang pangalan nyo sa roleta, dapat makapag-present kayo ng within 10 counts. Okay lang ate, mamaya po ako balik ng dikit, sabi ni Jarrod and Martin. Lucana shoutout from Ismail. Yes, proceed na tayo. Fasten your seatbelt at tingin sa roleta, baka ang pangalan nyo na ay mapili dito. Okay, ready guys. Go. Ayan. Jaris Siraj B. Shalef or Jaris B. Channel. Jaris B. Channel 1. Jaris B. Channel 2. Jaris B. Channel 3. Jaris B Channel 4, Jaris B Channel 5, Jaris B Channel 6, Jaris B Channel 7, Jaris B Channel 8, Jaris B Channel 9,
And Garis B Channel 10. Sorry guys. So, wala pong nanalo. Sa ruletang ito, walang nanalo dahil wala po ang winner. So, next ulit. Harang po, sabi ni Ala SG. Harang, sabi ni Frame Up. Oy, Frame Up, matulog ka na dyan, oy. Pahabol po, sabi ni Rhea. Ayan, wait lang. Rhea May Belardia. Ganyan na, Rhea May na lang. Hi, Lady Heart TV. Hello, host Dan Tamsak. God bless. Sabi ni Lady Heart TV. Ayan, welcome to my live streaming, Lady Heart TV. Thank you sa pasuportan nyo, guys. 16 million mega shoutout sa inyong lahat. Lady Heart. Lady Heart TV. Ayan. So, nasa harang pa yung mga iba, kaya baka hindi ako marinig. So, hintayin ko munang matapos yung mga harang nila bago ako mag-start. Kasi baka hindi nila ako marinig. $7 million in the house. Mega shoutout sa inyong lahat, guys. So, magdikitan muna kayo dyan. Magdikitan. Marami po tayong mga kaibigan dyan. Marami po tayong mga kaibigan. So, thank you so much. Ayan guys, pasyalan nyo ang bahay ni Princess guys from Hong Kong. Ayan, nagbaba ng bahay si Zaldi, yung bahay ni Emmy. Oberyn Zan Gomez Dan from Dayani. Ayan, Donya Cheng. Ayan, nagdap ako ng bahay ni Donya Cheng. Dikit lang kayo guys, balikan ko kayo full package na po, sabi ni Lady. Aileen Pakinggan Dan po, sabi ni Donya Cheng. Ayan. Dikit na tayo, Donya Cheng, sabi ni Princess.
Nasa harang muna ako, ate, sabi ni Princess. Guys, nandito na ba kayo lahat? Tapos na kayo sa harang? Para i-start ko na yung ruleta. Hi, Aileen Pakinggan. Thank you so much. Nalista na kita dito. Pakinggan or Pakingan. Ayan. Ruth Ann Martin. G, ate ganda, sabi ni Saldi Matam mo. Ayan, harang po ako. Doon. Doon ako natagal sa Ayan, better pag hindi kayo nakaano dito, ano na lang. Okay, game. For the second winners of 5 hours. Ayan na yung ruleta. Wow! Easy for Sally. Congratulations, Easy for Sally. Ikaw ang napili ng ating random wheel picker. So, Easy for Sally 1. Easy for Sally 2. Easy for Sally 3. Easy for Sally 5. Ay, 4 pala. Ay, nilalagtawan ko na. Easy for Sally 6. Easy for Sally 7. Easy for Sally 8. Easy for Sally 9. Easy for Sally 10. Asan ka? Nasa bahay ko ata. Ay. Hindi ko alam kung anong gagawin ko ngayon. Lumabas siya ata. Ayan. Ang next guys, yung mananalo ng pangatlong ruleta. Say hi to them. Hi to who? There's nobody there. There, I'm the child. Hello, everyone. As we say, all looks like a wheel. Right. That's all you ever see of yourself. Ayan, nag-present. Ano siya? WH. Ayan. 90. 100. One water. My water on the table. Ayan, okay. 5 hours. 5 hours yung panalo. Yan, there. There's one in the fridge. It's cold. It's half open. This for who? Huh? That's not mine. Sure. Thank you. Oo. Counted yun, counted. Okay, counted yun. So, third winner of the WH.
Kasi nag-comment naman siya kasi natagalan siya nag-present kasi pumunta siya sa bahay ni Princess. Yes. So, salamat pa play na lang guys ng mga videos ko. Yes, i-loop ko na lang, loop. Loop. Okay, sisimulan na natin ang third ruleta guys. Ayan. Okay, listen. Wala mo nang maglalaro ng harang. Yan muna. Thanks. Hoy, parang wala na ito kaya. Waray Gaming 1. Waray Gaming. Andyan ka. Waray Gaming 1. Waray Gaming 2. Waray Gaming 3. Waray Gaming 4. Waray Gaming 5. Waray Gaming 6. Waray Gaming 7. Waray Gaming 8. 7, 8, yeah. Waray Gaming 9. And Waray Gaming 10. Sorry. So, proceed tayo ulit. Close. Baka sakaling andyan pa siya. So, wag muna nating i-remove. Remove. Ayan. Donya Cheng, haha. Easy for Sally. Donate na yan. Ha, sabi ni Donya Cheng. Donya Cheng, ha. Ayan, andyan pa sila. Salamat po, sabi ni Easy. Ayan, next. Wala siya, sayang, yung 5 hours. Yung 5 hours, guys, magiging 10 hours yun kasi doble yung. Kapag dito, for example, kapag Europe, USA, at saka Canada, doble-doble yung binibigay ni Lolors na WH. So, next round. Ayan, makinig kayo, guys. Fasten your seatbelt. See? Nasa harang siya. Exempted ito guys kasi nasa harang si Donya Cheng. Nasa harang siya. So, hindi niya talaga ako maririnig kasi nasa harang siya. Congratulations, Donya Cheng. Ayan, 5 mananalo ng 5 hours. May 3 nanalo na. At saka isang 10 WH. Anong date na ngayon? August 19. Haha, kapapasok ko lang. Oy, parang in-skip mo na yun, Donya Cheng. Charot. Ayan, naka-present na siya. Ayan. Ayan, you have your winner already. So, para may chance yung iba, i-remove ko na. O, diba? Ganyan na lang. Congratulations, Kapsat Donya Cheng. Ayan. Okay, guys. Ang susunod, 4 game. Ayan, ito na. Toing. Wag mo nang maglaro. Sino yan? BD New Zealand. BD New Zealand 1. BD New Zealand 2. Niloloko lang kita doon niya, Cheng. Ay, dahil members ko si BD New Zealand, hindi ko siya isasali sa aking game, pero i-play ko pa rin siya. Ongoing pa rin yung play niya sa akin. So, palitan ko siya, guys. So that you still have chance to win. Ayan, congratulations, Ross Cabarles. Ross Cabarles, shout out to you. Ross Cabarles, andyan ka ba? Ross Cabarles 1. Ross Cabarles 2. Ross Cabarles 3. Ross Cabarles 4. Ross Cabarles 5. Ross Cabarles 6.
Ross Cabarles 7. Ross Cabarles 8. Ross Cabarles 9. Ross Cabarles 10. It's not my fault, guys. So, sorry. You're not in. You're not in here. So. Proceed. Walang nanalo sa pang-apat na roleta. Ayan. Santander, andyan ka ba? Santander 1, Santander 2, Santander 3, Santander 4, Santander 5, Santander 6, Santander 7, Santander 8, Santander 9, and Santander 10. Sorry. Oh, sayang naman yun. Ayan, roleta ulit. Parang wala yung mga naglalaro dito, guys. Yung mga nananalo, guys, wala na sila dito. Ayan. Alex Suyat, andyan ka ba? Alex Suyat, andyan ka ba? Alex Suyat 1, Alex Suyat 2, Alex Suyat 3, Alex Suyat 5, 3, 5, Alex Suyat 4, Alex Suyat 5, Alex Suyat 6, Alex Suyat 7, Alex Suyat 8, and Alex Suyat 9, Alex Suyat 10. Ay, sayang. Tut. Wali. Wait lang, mag-drop lang ako ng bahay. Ayan, simulan ko na ang mananalo ng 4th game. Ng 4 5 hours. Wala na to, di ba? Bakit di ko na-remove? Ayan. Chance. Dan na po ako magbisita sa mga bahay niyo po, sabi ni Zaldi Matamu. Ayan, Ay, nanalo ka na pala kanina, Easy for Sally. Bigyan natin ng chance yung mga iba. Ha? Ayan. Bigyan na lang kita ng banana mamaya, Easy for Sally, 2. Bigyan natin ng chance yung mga ibang andito. At least nalalo ka na ng isang ng isang 5 hours. Ay, congratulations, Kabsat Gibbons Network. Gibbons Network 1. Gibbons Network 2. Pero siya ang aking. Ang swerte ng name ko, ha. Salamat, Kabsat. Gibbons, dahil siya ang aking, guys.
member ko siya, si J Pans. DG New Zealand. Ayan, andyan siya, naka-DG. So, dahil member ko siya, so papalitan ko siya para magkaroon kayo ng chance to win. Ang swerte ng pangalan mo is si Porsali. Ayan, go! Nakadikit na po ako ng 9, sabi ni Eberianzan Gomez. Ayan siya. Oy! Promag ni Rob 1. Hello everything, sabi ni Kabsat Dancing Diva. Ayan, nandyan si Sis Gibans, nanalo ng 5 hours. Ayan. So, nalalo si Promag. Member ko din yan. Ayan guys, member ko yan. Late na ba ako? Kakauwi lang galing hospital. Hello host, sabi ni Amon Thompson. Hello Amon Thompson, thank you sa pagbisita sa aking munting bahay. Ayan. Amon Thompson, hello. Salamat sa pagpunta, salamat sa paglaro ng mga harang, at saka shout out to you Amon Thompson. Ililista kita sa aking munting roleta. Amon Thompson. Then, Dancing Diva. Ayan. So, guys, may naglalaro ba ng harang dyan? Harang pa ako, sabi ni... Wait lang guys, hintayin lang natin yung mga naglalaro ng harang. Harang pa ako, sabi ni Delato. How are you, host? I'm fine. So, what can I help you, Amon Thompson? What can I help you? Do you need the variates, bananas, something like that? Parang dinadadagdagan banana ko, color key. Refresh mo lang, Kabsat. Five minutes. Sana all dami members, sabi ni Donya Cheng. Ready nga. Dabambalay mo, Kabs, Donya Cheng, sabi ni Dela Torres. Ikaw nire-refresh ko, ha, sabi ni... Ako, yes, thank you, host. I need watching views from Amor Thompson. Yes, I already add you here in the wheel picker. So, if your name, if your name choose the wheel picker, you have the chance I will play your 5 hours video. So stay there so that if your name pick here, you need to say presents before 10 counts. Sana all dami members. Well, mag-members ka na dyan, Dela Torres, Dancing Diva. Ikaw na lang yung kulang Dancing Diva. Dela Torres, sabi ni English pa more. Oo nga. Bleed ako. I'm not ready for today. I'm not ready today or tonight to speak English. Hindi ako nag-review ng English. Ewan ko sa inyo. Wildflowers clip need more views from Amor Thompson. Okay, I will going to write your name here in my notebook so that if I will have free times, I will glance your video. Baka nabasa na ako, host, sabi ni Eberinzan Gomez. No, hindi ka pa napili, gay. Hindi ka pa napili. Apay nilakay mo Ilocano, No. English siya, kaso nanosbleed na nga ako dito sa bahay. Manonosbleed pa ako sa YouTube pala. Nag-support lang ako, sabi ni Eberinzan Gomez. Thank you, Sisi. Ayan. If you want to become a member of my family, just click the join button downstairs or beside my subscribers button. O, diba?
Thank you, host and everyone. Dan na Cubs Donya Chering, sabi ni Delator. And what I can help you in turn from Amor Temsa? I don't know. If you want to be, if you want someone is playing your videos, if you want to be my member, just click the join button there so that you will be part of my Angels team. O, di ba? Napagsusurot ko lang yung English ko. Hi, Dayan Gue! Hello, Dayan Gue! Present, sabi ni Pinay Lover. Present. Ayan, tamsak, sabi ni Dayan Gue. Ayan, bigyan kita ng jacket. Color ka, tuluan, nagtagalog nila kay mo. Hindi nga, yon yung dila niya, nagaganon. Sana all dami members sa, ayan, ikaw na lang yung kulang De La Torres. Ikaw na lang yung kulang sa ating member, John Batan member. Big achievement sa atin makabuo ng English ya. It doesn't matter if English Carabao or the English is not so fluent because the more fluent your English, they cannot understand you. But if your English Carabao, they still understand you. So whatever English you will throw to the other person, they will going to understand you. Even English Carabao. At tinakmanin, sis, kalpas lang online class ko, sabi ni Teacher Tamtam. Yes, I did. Yeah. Amor and Thompson, if you want to become a members or Angels team, you need to press my join button down by pressing the $ signs there or beside my subscribers so have the join button there. So just click and then choose whatever you want. First level, second level, or third level. Ganon, mag-practice nga din ako, Yes! It doesn't matter or if fluent or English Carabao. English Carabao is okay. Nabunot po ba ako, Nabunot ka kanina, Japi na girl lover in the first roulette, but you're not present. Amor Thompson. Ayan. Thank you. Okay, guys. Fasten your seatbelt. At baka ikaw na ang mapili dito. O, diba? Yan na. Michelle Pasis 1. Michelle Pasis 2. Michelle Pasis 3. Michelle Pasis 4. Michelle Pasis 5. Michelle Pasis 6. Michelle Pasis 7. Michelle Pasis 8. Michelle Pasis 9. Michelle Pasis 10. Wale. Sorry guys, it's not my fault. Okay, proceed guys. Wag mo na kayong lalabas. Okay guys, fasten your seatbelt and face the roulette. Charot. Yes, pwede, Teacher Tamtam. Ruth Ann Martin. Yung mga, wala dito yung mga nananalo, guys. Sis, here po, siyak talaga kurangan Cubs na members. Once si karang tikurangan Cubs at De La Torres. Here lang po, sabi ni Easy for Sally.
Sis, feel ko pwede ako mag-join kahit anong bank. Nag-try ako dito sa laptop sa CP kasi ako nag-try ayaw noon. Sa CP, Teacher Tamtam, mahirap. Pero sa computer, madali lang. So, try mo. Baka pwede kang mag-join. Ayan. Excited na akong maging members ng Team Angel ka. Ayan. Ayan, dahil wala siya, naka-ano lang siya. Ruth Ann Martin 1. Ruth Ann Martin 2, dahil siya ay super chatters natin guys, i-play natin ang kanyang videos. Ayan. So, you still have chance to win. O, diba? Okay guys, go. Eto na. Ay siya guys, wala na rin kasi umalis na siya, nagpaalam siya kanina. So, you still have chance. O, di ba? Ang dami niyang chance, ha? Oops! Well, sana all member din kayo sa akin. Ha, sabi ni Donya Cheng. Ayan, si Stag M guys is natutulog na siya. Si Prem Up. Tulog na yan. Kaya you still have chance. Ano ba yan? Puro na lang yung mga wala dito ang napipili. Uy. Ayan, napili na yan kanina. Hindi ko pa pala natanggal. Ayan, may ano ka na, assist. May 10 hours ka na, sis, Ana. Dahil member ka sa akin. Wow! Congratulations, Teacher Tamtam! Oo, malapit ka na dun, Teacher Tamtam. O, diba? Napili ka. Teacher Tamtam! Congratulations! Teacher Tamtam 1! Teacher Tamtam 2! Maglaro nga ako. Mag-ano lang ako. Mag-count kahit andyan naman siya. Teacher Tamtam 3! Si Sis Ismail, oh. Teacher Tamtam. Ay! Ang swerte mo talaga sa, sa WH Teacher Tamtam. Uy, nanalo na naman. Laging napupunot. Ayan, nandyan na siya. Ay, may isa na lang, guys. Continue ko na para matapos na tayo. Ayan. Go. Edlen Channel, nagpa-plancha siya. Ayan, may harang na rin yan. Kaya you still have chance to win. Isa pa. Nagpa-plancha si Edlen. Ops. Ayan, magka-count ako, guys. Harang, yung sabi. Swerte ako dito sa LS, sabi niya. Diana Barcarce 1. Diana May Barcarce 2. Oh, present. Hydrate. Ayan. Congratulations, Diana May Barcarce. Dahil nanalo ka ng 5 hours. Ayan. Ayan, mamaya yung 10 hours, guys. Kaya manatili kayo dyan. Mamaya na ako Salamat, Kabsa. Uy. Word nga, Rod, sis. Hara, swerte ako dito. Present, sabi ni Diana. Ang bilis. Hi, Renever TV. Shoutout host, thumbs up. Sabi niya, Renever TV. Hello, welcome to my channel. Welcome to my live streaming, Renever TV.
Ayan, thank you, thank you. Ayan, nandiyan mayroon ka ng meron ka ng jacket, so you can drop your link. You're welcome. Ayan, sa mga gustong dyan, magkaroon ng badge sa mga tabi ng pangalan, you can join my team. Salamat Kapsat Diva. Thank you. Sa Pabiji. Ayan, nagbaba ng bahay si Renever TV, guys. Puntahan nyo siya. Dan Tamsak Mehmet, sabi ni Myla. Ayan, harang, sabi ni Princess. Thank you, Princess, sa paglaro ng harang. Ayan, drop mo lang yung bahay mo dyan, de. Yung mga hindi ko pa na-drop yung bahay. Para lang akong may listahan ng pautang ko. Ayan, dikit-dikit lang kayo guys, bago yung 10 hours. 16 million, mega shoutout to you. Upo muna mamaya work ulit, sabi ni Myla. Yes, pahinga din pag may chance. $14 million, mega sardines. Emmy Dan po, ho, sabi ni Red for TV. Okay, sir, ayan. Andyan si Saldi. Saldi tapos na si Saldi Mamato tapos na si Renever TV kay Emmy. BG muna, sabi ni Donya Cheng. Thank you, Kabsat. Teacher Dan, dating dikit na, sabi ni Renever. Out na ako ate, back to work, sabi ni Princess Joy Tablet. Yes, thank you Deng, salamat. Ayun, take your time. Ayun, may isang member. Ayan, welcome sa family. Salamat sis Edlen Channel. Thank you Kabsat from Saudi Arabia. O, di ba? Salamat sis Edlen. Ayan, napili ka kanina yung ruleta, pero namamalansya ka, pero i-play pa rin kita mamaya or bukas. Salamat. Thank you so much sa inyo, guys. Ayan, i-flex natin ang ating new member na si Edlen Channel, guys. Ang bago nating member.
Birds dating from Taiwan. Ay! Taiwan pala. Tabtabalanak manin. Taiwan? Bakit? Iba ba yung nabasa ko? From Taiwan daw, guys. Hindi siya from, si De La Torre, si Dancing Diva, Taiwan din siya. Sis, kapag di masyado active dito, bakit naglalagas watching hours? Ha? Kasi parang, dapat kasi kapag hindi ka nag-LS, dapat nag-upload ka din ng videos mo. At saka, for example, pag pumupunta kayo sa isang LS, guys, dapat mag-stay kayo at least 10 to 15 minutes para hindi kayo mabawasan pareho ng host at saka inyo. Kasi once na labas-pasok kayo kasi, nagbabawas yan ng watch hours. Ayan guys, dikitan po natin ang ating bagong member na si Edlen Channel. Ang isang Mone, don't skip the ads also guys. Kasi Mone na rin siya. So, wag po nating skip ang kanyang harang. Uy, salamat talaga. Kahit Mone na kayo, nag-member pa rin kayo. Guys, utang ko muna yung member ko sa inyo guys ha. Kasi wala pa akong tawag doon. Wala pa akong work, wala pang sahod. Kaya utang-utang ko muna. Sabay ganun, no? Well, from Taiwan po. Thank you, teacher. Sabi ni Rene Barsis, kapag di masyado active, ayan. Tip Rocks host, tulog na. Good AM, sabi. Ayan, lapad ka ng bahay mo, Kuya Tip Rocks. I mean, sa YT in general. Di lang ako nag-LS parang 2 hours na wala sa akin the past few days. Bakit ka? Oy, hindi lang ikaw yung nagre-reklamo, teacher Tamtam. Hindi lang ikaw yung nagre-reklamo na nababawasan yung WH. May nabawasan din kaya ng 500 WH. Ayan, 18 million in the house. Mega shoutout sa inyong lahat. Ayan. Magdikitan muna kayo dyan bago yung 10 hours, watch hours natin, guys. Bahay niyo po, ma'am. TY, sabi yan. Dan BD New Zealand, sabi ni Everin Zan Gomez. Di lang ako nag-LS, parang 2 hours na wala sa akin. Ayan, hindi lang ikaw yung nagre-reklamo, sis Tamtam. Bebe. Prepare lang ako sa work, sabi ni Kuya Flip Rocks. Ayan. Thank you so much. Reneber TV, walang anuman, sabi ni teacher Tamtam, prepare lang. Yan. Reneber TV dan po, sabi ni Myla. Bahan niyo po, ma'am, sabi ni Reneber. Ako nga 1.4K WS na wala sa akin noon, sabi. Wow, grabe yun ha. 1.4K WH or what minutes? Uy, grabe. Huwag kayong mawawalan ng pag-asa guys kasi yung hirap ko dati nung nag-LS ako to work my watch hours. Yung hirap kong mag-LS ng ilang araw guys, yung 4 days. 300 hours yun. Hindi binibigay ni Lolo. Hindi niya in-update ni Lolo yun yung WH ko. So, keep going lang guys. Enjoy. Wag stress sa YT. Kaya enjoy lang natin. Kasi dagdag bawas talaga yan si Lolo. Minsan, kasi si Lolo marunong na din magbudol-budol eh. Hi Arnel AG Channel. Hello. Bigyan kita ng jacket mo. At saka paalala ko lang guys ha. For example, nagpupunta po kayo sa other LS or sa mga LS na pinupuntahan nyo. Huwag po kayong agad-agad
Wag po kayong agad-agad maghingi ng jacket. Pero nung pamuli na ako, oh sis, ganon. Myla Rosario, bahan niyo po. Pag pumupunta po kayo kahit anong LS guys, huwag kayong maghingi ng agad ng jacket. Kasi mayroon yung host na like me. Naasar talaga ako sa pagpasok pa lang, hindi pa siya nag-hi, hindi pa siya nag-thumbs up. Humihingi-hingi na siya agad ng jacket. Oh, dapat alamin mo na yung rules ng isang LS kasi hindi pare-parehas yung rules ng mga live streaming. So, hi Burns. Wait lang, bigyan kita ng jacket kasi na-hide ka. Wait lang, at ako'y ayan. Wait lang, ililista ko kayo dito muna. Burns na lang. Mamaya na yan. Lip rock. Ayan guys, nagbibigay lang ako ng tips guys or yung mga experience. Arnel AG channel. Arnel AG channel. Ayun. So, pag pumupunta po tayo sa mga patamsak muna host, nag-aero kasi pag nakikidikit, sabi niya. Salamat po host, sabi ni Jemar Benz, bago po ako dito host. Yes, narista na kita. Kasi kahapon nag-LS ako guys. Hindi pa siya nag-thumbs up. Wala pa siyang hello. And then, every time na mag-type siya dyan, pahingi po ng jacket host, sabi niya. So, pinagsabihan ko siya. Sabi ko sa kanya, wag na siyang maghingi ng jacket kasi alam ko yung ginagawa ko. Nagbibigay talaga ako ng jacket kahit hindi ka humihingi. Kasi alam ko na yung ginagawa ko. So, ayun. Sabi niya, nung nagsabi na ako ngayon na kahit hindi siya maghingi ng jacket, alam ko na yung ginagawa ko. Sabi niya, edi alis na ako, sabi niya. Edi umalis. Tapos nag-thumbs down siya. Tawang-tawa na lang kami kahapon. Regular LS mo ba to host? Sabi niya, hindi. Sometimes morning in the Philippines. Mga 9 a.m., 10 a.m., 11 a.m. yung LS ko. Ngayon na lang na late dahil naboboring ako kanina. Ayan guys, thank you. Sana nakikinig kayo sa aking mga sinasabi. Dahil para rin sa kanyo kasi lahat every LS guys, may kanya-kanya tayong roles. So dapat magtanong tayo kung ano yung roles at tapos mag-ask tayo kung pwede tayong magbaba ng link, ganon. Dahil di pa makatulog ang host. Tamang-tama, kilala na ako ni Kuya Flip Rocks. Kasi agad-agad naman akong nagbibigay ng jacket, guys. Kahit hindi ka gumihingi ng jacket. Kasi for being a moderator is a big responsibility. Okay, noted host, sabi niya. Basta magkalembang lang kayo, guys. And then, if you want to add me in Facebook para kayo ay updated lagi kung ayan. I-add nyo ako sa Messenger, guys, kung gusto nyo. Adlin Channel dan na po, sabi ni Myla Rosario. Ayan. Ready na ba kayo for 10 hours? Watch hours kasi last na roleta na yon. Ready si Dayan. Dan Flip Rock, sabi ni Everin San Gomez. Ayan, gawin nyo ng 50 ang ating tamsak, guys. Baka may mga ninja pa kayo dyan. Itamsak nyo na. Everin San Go. Ayan, hirap mag-host kaya lagi nakaupo. Yes, tama ka dyan, Tama ka dyan,
Arnel AG channel. At saka, ready na ako host, sabi ni Everenzan. Wait lang. At saka, ang hirap nga tang mag-yaw-yaw ng yaw-yaw, no? Ang hirap mag-yaw-yaw. Don't worry guys, masipag naman ako. At namibigay pa ng WH, di ba? Noted po, Everizan Gomez, after work, balik ko po, sabi ni Kuya Flip Rocks. 18 million mega shoutout. Bisaya ka pala, host? Hindi. Ilocana ako, Ilocana. Davao ako, host from Saudi. Ayan. Hindi, Ilocana ako, Jmar. Ayan, pasali ako host ha, sabi ni Jmar. Yes, Gmar Bench. Andun na yung Gmar. I-edit ko na lang. Gmar. Yun. Para Gmar Bench. Wala palang R. Yun. Arner AD channel. Maya na ako support. Antay muna ako sa game. Ay, taga saan ka ngay host? Ay. Taga Cagayan Valley po ako from Ballesteros. Ilocana in America ang main. Ilocana in America ang host natin. Yes, Ilocana sa America vlog. So, it means Ilocana sa host. Ayan, nagbaba ng Vice channel. Ayan, nagbaba. Medyo dumikit sa'yo kanina, sis. Yes, mamaya na kayo mag-support, guys. At hintayin nyo, baka maludasan kayo dito sa ating 10 hours. Sayang. Kasi 10 tons lang naman yung ibibigay ko. So, pwede makipag-alam-alam, host. Yes. Makipag-alam-alam ka lang dyan, Arnel AG. And kung gusto mong makipag-alam-alam sa akin, i-add mo ako sa Messenger. Chris, guwapa, Gardner, kahit hindi naman guwapa, basta sa pangalan, maging guwapa. Out na ako, host. Set up din ako ng LS para kinabukasan. Wow! Sige, salamat, Edlin. Salamat sa pagpa-member sa atin. Sa akin. Thank you so much, Kapsat. Ayan, thank you sa pagtambay sa akin. Ayan, BG up lang. BG na ka na, prepare mo ako ng work. Sabi ni Kuya Piprox. Myla, Rosario on the way. Salamat, Jmar Bench. Uy, dalian niyang magdikit guys para i-roulette ko na ang 10 hours. Uy, grabe ka. No, I'm not available. I'm already taken. I'm not available anymore. Sigad kita. Basta single ka, ha? Uy, grabe siya. Hindi na ako single. I'm single, but I'm not really single. Charot. Out po muna ako, host. Magluluto pa ako. Yung dumikit sa bahay ko, iwan lang ng tamang baka. Sabi ni Myla Rosario. Ayan. Thank you so much. Harang lalab, sabi Away. Congratulations sa ating bagong money na ating kabsat na si Cheryl Ramos. Harang lalab. Salamat lalab sa paharang. Ayan. Dikitan niyo po ang ating kapatid na si Cheryl Ramos. Ayan. Sorry, busy ako sa work. Break ko lang, kaya sasaglit lang. It's okay, lalabs. No need to explain. I know, right? Ayan. Cheryl, congratulations, Beb. Sabi ni Teacher Tamtam. Yes. Congrats sa ating kapatid. Ayan. Pa-WH ka naman dyan. Ha. Teacher Tamtam. Hello, Bebe. Hello, thank you. Sabi ni Cheryl. Ayan. May pa-WH ka naman dyan. So,
O yung swerte-swerte ni Teacher Tamtam, nanalo na naman ng WH. Thank you po. Ayan, thumbs up dan, ading sabi ni Ate Jorel. Salamat po. Ayan, dikit-dikit muna kayo bago ang 10 hours WH. Ayan, isang thumbs up na lang, 50 na. Ayan, nagbaba ng bahay si Renever TV. Sino yung pa-member ko? Wait lang. Hindi lista lang ako, guys. Ayan, Edlen Channel at Daka Ditoy. Nag-member isuna. Dan, pangalawang harang, sabi ni Nasty Boy. Yes, ayan, nagpa-member na rin si Edlen Channel, Kapsat Cheryl. O, diba? Daka Ditoy, kunana. Nagday suna. Ayan, 49 for 16 million in the house. Mega shout out sa inyong lahat. Ayan, Teacher Tamtam ha. Ayu, sabi ni Cheryl. Ay, po, datig bilang titukak pa no, awan ti internet na. Nasty Boy, ano na, sabi ni Liprox. Ayan, Jorel, channel on the way, sabi ni Jmar Bench. Ayan, Jorel, done to you, sabi niya. Ayan, musta sir, flip. Ayan, 15, 18. Okay, lalaruin ko na po ang, ang last na roleta. Malalo ng 10 hours, guys. So, wag mo nang lalabas, guys. Wag mo nang lalabas para kapag mapili kayo kasi last na roleta na to, wag mo na kayong lalabas. Sino yung hindi ko pa nailista dyan? Si Nasty Boy. Wag mo nang lalabas, guys, ha? Ayan. Ready? Ready, go. Ayan kasi, magti 3 hours na ako, so
Food Lover 1. Jenny Food Lover 2. Wait lang. Jenny Food Lover 3. Jenny Food Lover 4. Jenny Food Lover 5. Jenny Food Lover 6. Jenny Food Lover 7. Jenny Food Lover 8. Jenny Food Lover 9. And Jenny Food Lover 10. Wait lang. May nalista? May hindi pala ako nalista. Jorel. Wag mo na kayong lalabas, guys, ha? Eileen the Explorer. Uy, wag mo na kayong aalis para bulahin ko na ang. Try ko dikit ulit kung di mag-e-ero. Evelyn, sir. Kasali na kon. Present lalab, ha ha ha. Wag ka nang magpa-present dyan. Okay, mag-present. Ilista ko na ko yung lahat. Bahala na si Batman. Ayan, Dan Asnix Channel, sabi ni Evelyn Zan. Ayan, isang tamsak na lang at mag-50. Sino? Present. Ay, grabe sila. Ayan! Present lalabs. Padikit po sa muntikong tahanan, sabi ni Nasty Boy. 17 million in the house. Sige, Bernson, babalik at kita mamaya. Sabi ni, wag mo nang lalabas para kayo'y ano? Okay, go. Ayan, ang dami pala dito. Ang daming nakalista dito. Bakit hindi natatanggal si Waray Gaming dito sa ating bahay? Okay, go! Parang wala yung mga tao dito, yung mga napipili ng roleta. Ayan, Dayan Gue, andyan ka ba? Dayan Gue 1, Dayan Gue 2, Dayan Gue 3, Dayan Gue 4, Dayan Gue 5, Dayan Gue 6, Dayan Gue 7, Dayan Gue 8, Dayan Gue 9, Dayan Gue 10. Wale! Picture tam-tam. Wait lang. Ayan, guys. Well, it's not my fault. Okay, go. Ay, wait lang. Wala pa. Hindi na ilista si wait lang. Wala pa to. May hindi na ilista. Wait lang. Si Dan Tamsak, sabi ni Joshua, pa-shoutout po. Hi, Joshua. Hello. Ayan, salamat sa patamsak, guys. Palista po, nalasbang nga ho, sabi ni Love Live Love TV. Ayan. Ang dada. Ayan, Just TV. Wait lang, ililista ko kayo. Just TV. Love. Ano yan? Love. Live. Love. TV. Ayan, guys. Thank you sa pag-support sa akin, guys. Thank you. Thank you din sa thumbs up.
Ayan, bibigyan kita ng jacket, Just TV, para hindi ka ma-hide. Josh pala yun. Josh, hindi Josh. Josh. Ayan. So, for today is pa-jacket host. Ayan na naman yung sinasabi ko eh. Masali ba ako dyan, host? Hehehe. Renever TV. Bakit parang nalista na kita kanina? Ay, wala. Oh, sorry. Renever. No, Renever. Oops. Wait. Salamat sa pakulay ng bahay ko. Nawalan ng net. Buenos dias, amigo, amiga. Sabi ni Josh TV. Ayan. Guys, digitan na po. Huwag kalimutan tamang bakas at kalimbang. Kaya ano pa hinihintay mo? Huwag na sayangin ang oras. Just mention me. Sabi ni Josh TV. Guys, pagtapos nyo kayo bahay ko, mention nyo lang bahay ko, baba ng bahay nyo para mabilis sana legit ang dikit nyo, guys. Salamat, sabi niya. Salamat sa pakulay ng bahay ko, sabi ni Smile. Ayan. Nawalan ng net, sabi ni Zaldi Matamo. Ayan. Okay, guys, ready na ba kayo for 10 hours, what hours? 10 hours, watch hours. Ayan, wait lang. At ako isi-share ang ating, screen sharing was cancelled. Make sure you share on the other cancel. Ready na ba kayo? Jimmer Best Dan Pool, sabi ni Arlen. Yan. Pakulay ng bahay ko. Ayan. Ready na kayo, guys? Wag nang lalabas, guys. Wag nang lalabas for watch hours. 10 WH watch hours. Wag nang lalabas, guys. Wag nang lalabas. Brrr, sabi ni Love TV. Wag na kayong lalabas, guys. Jacket na pala, sabi ni. Yes, may jacket ka na. Oo naman, hindi ako madamot magbigay ng jacket. Tapos wag ka lang maghihingi ng jacket sa akin dahil aasarin talaga kita. Hindi talaga kita bibigyan ng jacket. Once na maghihingi ka ng jacket, aasarin pa kita. Hindi kita. Ready, host. Ayan. Okay, ready. Fasten your seatbelt at idodraw ko na ang 10 hours. Oops. Sino yan? Parang wala din to eh. Parang wala na siya. Ethan, Skinny to Vlogs. Andyan ka ba? Nag-iimot ka kaya ti jacket. Haha. Anak na imot ti jacket niya. Naikang kagarod na daras kaya. Ayan, Ethan, Skinny to 1. Ethan, Skinny to Vlogs 2. Ethan, Skinny to Vlogs 3. Ethan, Skinny to Vlogs 4. Ethan, Skinny to Vlogs 5. Ethan, Skinny to Vlogs 6. Ethan, Skinny to Vlogs 7. Ethan, Skinny to Vlogs 8. Ethan, Skinny to Vlogs 9. Ethan, Skinny to Vlogs 10. Wala! So you still have chance. Okay guys, fasten your seatbelt again at ako ay magda-draw ulit. Oops. Nag-imot ka kaya ti jacket.
Eto uli ako ho, sabi ni Christine Ragondon. Wow, ang serte mo naman! Just TV, hello! Ayan, magbibilang na ako. Out na kon lalabs, back to work na. Ay, wala, char. Ayan ba, parang si ano to, si Cheryl. Just TV 1. Just TV 2. Just TV... Ay, may nanalo na. Congratulations, Just TV. Ang swerte-swerte mo. Host out na ako, pasok na ako. Mawawalan din ako ng signal. Sabi, swerte naman, ha ha ha, sabi ni Just TV. Okay, congratulations sa inyong lahat, guys. Nananalo. Sige, lalabs. Intamsak ko lang lahat. Sige, wag na magbilang host. Ayan. Okay, andyan na, guys. So, congrats sa inyong lahat, guys. At sana yung mga pinalaro ko ngayon ay sana maka-help sa inyong lahat. So, thank you guys sa pag-stay nyo sa akin. Ayan, gagawin ko lang tong 3 hours tong aking live streaming. In 10 minutes, mag-e-end na po ako. So, makipagtikitan na kayo dyan, guys. Congrats, thank you, host. Nag-iimasenti banana dito yan. Ganana. Thank you po, host. Ayan, thank you so much, guys. Talaga. Thank you talaga, guys. Nagimas ti banana dito, never. Ayan. Guys, if you want to be part of my team, just click the join button down or beside my subscribers. Ayan. So, para magkaroon din kayo ng access sa aking membership perks. If you want to be a member of Angels Team or Ilocana Attics, Team Ilocana, be one of us. Sige, lalabs. Thank you. Salamat. Salamat sa patamsek mo yan. Bye, lalabs. Bye. Bye, lalabs. Bye. Congrats. Buenos dias, amigos, amigas. Sabi. Thank you po, host. Ayan. Thank you. Ayan. Andyan ba si BG New Zealand, guys? Ayan, dikitan po natin si Cheryl. Marami ang banana. If you need banana, paano po magpa-member sa'yo? Ayan, thumbs up dan, host. Ayan, andyan na rin ang isang member natin. Ayan, if you want to be a member, just click my join button, visit it, so that malalaman mo kung ano yung membership perks namin na ino-offer namin sa inyo. Free to visit the join button. Tapos makikita mo kung anong magiging ang makukuha mong serbisyo sa amin. Like 5 hours WH every week. And then the highest level, magkakaroon ka ng 10 to 15 hours every week or every other day. Oy, may isa pala tayong kaibigan na si Ed Sayas. Hi sis, salamat sa pagpunta ulit. Ayan, nandyan ang ating isang kapatid na si Ed Sayas from Kuwait. Kuwait, Dubai pala ata. Everensan Gomez, bayad na ako, sabi ni Jorel Channel. Ayan, done to you, sabi ni Renebert TV. Arnel, done to you, sabi ni Renebert TV. Ayan, wow. Dan Tamsak, sabi ni TNM Channel. Ayan, dikita niyo po ang aming BG. Lang, still na work pa, sabi ni TNM. Ayan guys, as you can see guys, yung may mga green na jacket or may badge sa kanilang mga pangalan, sila po ay aking mga members. So, wag nang magpatumpik-tumpik pa guys. Be one of my family. Be one of my Angels Team. Di kayo magtititi kung ako ay mahalin nyo. Yes, Just TV. Ayun.
Just TV, ayan, bisitahin mo lang, pindutin mo lang yung join TV, yung join button, malalaman mo kung paano mag-join sa akin. Host, thank you, luto lang ako, sabi ni Renebert. Okay, thank you din, salamat Kabsat, Renebert TV, thank you. Buenos dias, amigo, amiga. Guys, digitan ako. Huwag kalimutan bakas. Ayan, dyan. Ganun lang yung Just TV. Just TV. Ganun lang kasimple ang mag-join sa akin. Hindi ka magsisisi kung mag-join ka sa aking membership. Ayan. Christine Ragundon, dan po, sabi ni Jimar Bench. Ayan. Hi, Jimar Ben. Salamat sa pagpunta. I think I met you with Kusinatics, right? Sa LS ni Kabsat Kusinatics. Si Kabsat Kusinatics ay member din siya sa akin. Ayan guys, dikitan nyo din si Ed Sayos guys. Ang napakagandang kapatid natin na isa. Through the years and never let me go. Ayan, nandyan pa si Nasty Boy. Emmy Murphy, bagong dikit sa'yo, sisi, pabalik na lang from Christine Ragondon. Ayan, nag-video na si Ate Regorel. Dan Cheryl full package. Ayan, babalikan kayo niyan. May extra banana pa guys si Cheryl. Kaya wag kayong mag-alala guys. Dahil kasi nagtrabaho na siya, back to work na kasi siya. Ayan guys, ayan guys. So, ano na? Dan Jorel Channel, ayan. Christine Ragundon, pabalik na lang po, sabi ni Gmar. Dan Jorel from Everenzan Gomez. Gmar Benz Dan from Eileen the Explorer. Gmar Benz Dan po, sabi niya, ayan. On the way, sabi ni Nasty Boy. Sige, dikit-dikit muna kayo dyan, guys, bago ako mag-end. Mega shoutout po, host. Ayan, nandiyan na sila. Hi, Vida. Ayan. Hi, Vida. Ayan, parang sa Ate Jorel lang yan. Hi, Chichen Kumar Vlogs. Hi, sis. Ayan, nandiyan ang ating Batanggenyang vlogger. Hi, sis Chichen Kumar Vlogs. Thank you. Salamat sa pagdalaw. Ayan, thank you, sis. ABC pa, sabi ni Chichen Kumar Vlogs.
Thank you sis Chichen Kumar Vlog. Salamat sa pagbisita sa aking munting. Shout out sa lahat. Sabi ni Chichen Kumar Vlogs. Ayan. Thank you sis sa pagbisita sa aking munting bahay. Ayan, kahit busy ka dyan, at kahit malaki na yung bahay mo, at kahit malaki na yung bahay mo, pinapasyalan mo pa rin ako. Ayan, salamat sa pagbisita. Eileen the Explorer Dan po, salamat, sabi ni Jimar Bench. Nasty Boy, pabalik na lang po sir, sabi ni Jimar Bench. Ayan, napakasipag mangisda. Dan na po ako sa iyo, 16 channel, busy na ako host. Maraming salamat po. Pasukli na lang po sa nadikitan ko. Kung may dedicate pa sa akin, susuklihan ko. Maraming salamat po, sabi ni Everin San Gomez. Thank you sis sa support. Salamat. Maraming salamat sa pag-stay sa akin. Sana may dumikit din sa iyo, guys. Sis, thank you so much. Salamat. Ayan, parang wala nang guys, 5 billion na lang. So, pwede na tayong mag-end mamaya. Ayan, salamat sa lahat. Thank you sa pag-welcome ho, sabi ni Jimar Benz. Yes, Jimar Benz, you're always welcome here sa aking live streaming. Ayan, done na Sir Imar Benz.
Jemar Ben, sabi ni Nasty Boy, Dan. Salamat, Sir Nasty Boy. Danmi Just TV, sabi ni Arnel AG Sabel. Ayan. Salamat din. Ayan, 9 million in the house. Mega shoutout sa inyo. Ayan. Salamat Jimar, sabi ni Smile. Danmi Jorel, sabi ni Arnel. Jorel Danmi Ho, sabi ni Arnel. Ayan, thank you so much guys. Ayan, nandyan pa si Kabsat Ana Hero. Just TV Dan na, pabalik po, sabi ni Ate Jorel. Ayan, nandyan pa ang ating member na si Ana Hero. Thank you, Kabsat. You're just done? What? We're just done? I thought just 30 minutes. We've been done with the video game for over an hour. Well, We've been laying there watching a movie. And then I fell asleep. what is the sense? If the TV and then the movie. Well, I fell asleep. Just woke up. Okay guys, thank you so much sa inyong lahat. Ayan. Gusto niyo pang mangisda guys? Wait, isi-send ko yung link. Isi-send ko yung link ng puntahan yung ano ngayon? Puntahan yung LS. Ayan guys, ang susunod na ang puntahan nyo guys, ang kung gusto nyo puntahan ay si Edlen Channel. Isa sa aking members guys, so puntahan nyo siya guys.
Ayan, thank you so much. Bye everyone. Out na ako, Deng. Thank you. Thank you so much din ate. Ayan, mag-end na rin ako. Ayan, salamat. Bye-bye. See you next time. Bye. Bye. See you again sa aking LS. Ayan, punta po kayo dito guys. Puntahan nyo po yung dinadrop kong LS kasi may 15 bananas siya. Oops. Saan na yun? Nawala na. Eto guys, puntahan nyo. Itong next LS guys, may 15 bananas siya. Bye! Thank you so much, Sis Smile. Thank you talaga. Thank you. Bye-bye. Bye. I-play kita mamaya. Bye. Bye. Bye.